Hello po mga kalbularyo, magandang araw sa ating lahat. Once again, to God be all the glory. So ngayon mga kalbularyo, merong inihatid sa atin ngayon isang Suzuki Scram, Suzuki Scram F6A engine. So tatanungin muna natin ang may-ari mga kalbularyo kung ano talaga ang problema nito. Ano sir problema sir? Pang iyahang kuan ba andar niya. Magpangpaw yang andar. Oh niya kuan kining sani. Yang minor wa. Yang minor mawagtang. So unsa man ni sir kanang gipatrabaho na ba nimo ni sa bang shop or wala pa? Lahat po di ko naman sa kuan. Kuan sa shop sa Bugo tong diya sa may dati. Oh. Wa mo gyapon giluan ang karburador. Gihinloan ang karburador sumora gyapon. Kayo man gid. Okay. Yang kayo. Okay. So, yan lang po ang concern ng may-ari mga kalbularyo, no? So ngayon, hindi na nagpadugay-dugay si LeBron James dito. Ayan, tinanggal na niya ang cover ng makina. Makikita natin dito mga kalbularyo kung ano talaga ang problema nito. Wa na gyud minor. Basta cold start kay wagi minor. Sa hay kay katong sa wala pala sa problema. Oh. Nagi minor. Nagi minor. Nya karon kay wa nagi minor. Kalito mo. Kalito yun. So ngayon mga kalbularyo, i-test nating panda rin. Try natin, sir. Yan. So ito po ang sabi ng may-ari mga kalbularyo na pag umiinit ng makina ay mag-start naman siya, pero kita naman natin na medyo palyado ang makina at mataas ang idling ngayon. So ayan po, pero pag cold start ang engine ay talagang manghihina yung makina at manginginig at hindi masyadong malakas. So ayan po mga kalbularyo, tingnan na natin. Okay, let's proceed. So ngayon mga kalbularyo, sabi ng may-ari kahapon ay inaayos po to karburador, gi-overhaul. So ngayon po mga kalbularyo, i-review lang natin kung ang ginagawa ng ibang mekaniko kung wala bang problema sa loob. Yan. Ayan tingnan na nakita nyo naman na bago na ang high tension wire. So ayan po mga kalbularyo, nang naibuksan natin ang air cleaner hose, ito na po ang posisyon ng butterfly. Nakita nyo naman. So ayan, naka-open yan. So hindi yan dapat naka-open. Ipakita ko sa inyo mga kalbularyo. Ito po. So yung ginalaw ko mga kalbularyo, ayan ang tinatawag nating butterfly o throttle valve. So yan ang tinatawag nating throttle valve. At nakikita natin ngayon na naka-open siya palagi. So hindi yan wasto mga kalbularyo. Yan. Okay. So ibalik natin yan. Dapat estimated 15 to 20 degrees lang po ang open natin sa air. So pagtapak natin sa accelerator mga kalbularyo ay sasabayan. Once umaapak tayo sa accelerator ay sasabayan na mag-open din. So dapat balanse yung air fuel mixture natin. So i-try natin ayusin mga kalbularyo. So ito na po mga kalbularyo, napapansin nyo na ang throttle valve ay ni-adjust na natin. Nag-adjust na tayo dito sa throttle valve. Galawin mo LeBron James para makita sa viewers natin. So yan lang po ang ginagawa natin mga kalbularyo. Yan. Okay. So ayan po mga kalbularyo. Okay na LeBron James. So yan lang po ang in-adjust natin. So dapat hindi yan naka-fully open yung throttle valve natin. Kasi malakas yung hangin na papasok sa intake natin at hindi balanse yung air fuel mixture. So para sa amin mga kalbularyo, dapat ganito lang po ang opening natin sa ating throttle valve. Estimated po ay 15 to 20 degrees lang ang opening natin. So ayan po mga kalbularyo, tingnan lang natin kung may kaibahan na ba sa dati yung andar. Kasi dati mga kalbularyo ay sobrang mataas ang minor at nanginginig ang makina at minsan nag-delayed yung acceleration. So ayan po mga kalbularyo, tingnan lang muna natin kung may development na ba. Okay, try natin i-start LeBron James. Yan. So ngayon po mga kalbularyo, narinig naman natin na ang andar ng makina ngayon ay relax na. Yan, relax na.
Mintra ko na niya ka. So ayan po mga kalbularyo. Okay na talaga. So i-try natin road test ngayon kung meron na bang development. Try natin i-road test. Okay na. Albularyo no, mga albularyo na. Hinayaan ko na lang ang may-ari na mag-road test na siya lang mag-isa. At yan ang sinabi niya, okay na, albularyo na good na. Sa may mga sasakyan dyan katulad nito, sana may natutunan din po kayo para iwas gastos. Hinoon, barato lang naman ang singil ng mga mekaniko nito. Makabili lang ng 25 kilos ng ganado rice, kumbati na yan. Maraming salamat po.